Hello guys, hello mga kamamshi, hello mga kapapshi, welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan mga kamamshi, marahil na aga. Bali time check tayo is 10:46 AM. Ayan, bali ngayon is i-share ko lang naman sa inyo kung bakit 'di ba? Last year, noong nakaraang taon, binitawan natin ang Creamline. Tapos ngayon is bumalik ako sa Creamline. Ayun, ano ba yung nabubulol na naman ako. Ano ba yung reason ko? Ano ba yung reason ko noon kung bakit bumitaw ako? At saka ngayon is bakit ako bumabalik? Bakit ako bumalik? Ayan. Nung last year, 2021, December din yun. Naalala ko, December din yun. Bumitaw ako sa Creamline kasi nga, bumili ako ng isang freezer. Yung upgrade. Di ba, nakaano lang naman kami, wala naman kami sariling kontador. Kaya ito yung binitawan ko, yung Creamline, kasi feeling ko is makikuryente siya. Tapos nag-isip pa nga ako noon na baka pwede naman yung mga ice cream is doon ko na lang ilagay sa freezer ko na upgrade na binili ko. Pero hindi pala siya pwede dahil hindi siya katulad ng ganito, downgrade, ano ba tawag ito, na talagang tumitigas. Kasi yun, di ba, lalo pa kung may yelo, pag bukas sara, medyo nagmi-melt siya. Ayan, kaya yun yung reason ko talaga nung December, nung last year na bibili ako ng isang freezer, kaya lang dahil masyado na malaki yung kuryente ko, tsaka nakikikabit lang tayo dun sa may-ari ng tindahan na to. Ayan, nahinto tayo. Saan ba ako nagtapos? Ayan, nung December nga, bumili ako ng freezer kasi nga, alam nyo ba bakit ako bumili ng freezer nun? Kasi nakukulangan ako sa gawa ng yelo. Kasi ang rep lang namin, ito lang halos ito, ayan. Yan lang yung nagagawa ng yelo. Nakukulangan ako, kaya nagbalak akong bumili ng freezer talaga na parang kung buong yelo lang. Matagal ko na ang gusto yan, kaya nakakalimutan ko, nawawala siya sa plano ko. Tapos yun, nung nakabili ako niyan, sinurrender ko to. Wala naman akong reason kung bakit ko sinurrender to, kasi malakas yung ice cream ko noon. Kaya lang, ang inaano ko lang talaga is sa kuryente. Ayan, masyado malaki yung binabayaran kong kuryente. Tapos nung sinurrender ko nga to, na yun yung kapalit, ayan, medyo bumababa naman yung kuryente natin. Ayan. At ngayon, ano naman reason ko kung bakit bumalik ako? Kasi nga, ayan, kahit pa paano is sarili ko na yung bill. May sarili na tayong Meralco. 'Di ba? Next time, i-share ko sa inyo kung magkano binabayaran natin sa Meralco. Bali, ang gamit ko na ngayon is isang rep, dalawang freezer, isang coffee vending machine, isang water vending machine, tatlong wifi, ang electric pa natin is yung clip pan lang, dalawang ilaw at saka cellphone na china-charge. Bali wala na yung ating piso wifi, tinanggal ko na muna dahil disable yung ating bendo sa Converge, kaya nagka-problema ako. Ayan, ang reason ko naman lang ngayon, wala naman ako ibang reason kasi nga sarili na natin yung kuryente. Malakas naman dito yung ice cream. Pero ngayong December, medyo matumal talaga. Nung nakaraang taon, December ako nagtanggal. Tapos ngayong taon, December din ako nagkabit. Hindi naman sinasadya, nagkataon lang. Ayan. Pero ang komento ko ngayon sa ice cream ngayong December is medyo matumal. Pero nung nag-ice cream ako dati, malakas naman siya. Wala namang dahilan sana nun kung bakit sinurrender ko siya. Kundi lang talaga sa bayarin. Ayan, masyado talagang mataas. Pinakamataas kong bill noon na isang rep, isang freezer, tapos yung iba pa, kulang-kulang, kunti na lang, aabot na siya ng 4,000. Pero pinakamalaki is 3,800 plus, so diba? Pero ngayon, yung ngayong bill ko ngayon, yung kadarating lang kahapon, next time ko na i-share sa inyo kung magkano, diba? Dahil medyo marami-rami na yung ating gamit dito sa ating tindahan. Pero lahat naman yan is pinagkakakitaan. Ang cellphone lang siguro yung hindi at saka yung hangin. Pero hindi naman. Ayan mga kamamsh, yun lang naman yung reason ko. Ayan, shout out kay Cruz Family Vlog kasi sabi niya anong reason ko raw kung bakit nagtanggal ako noon at bakit bumalik ako ngayon.
Nagtanggal ako noon dahil masyado malaki yung bill ko. Wala tayong sariling Meralco. Ngayon bumalik ako dahil kahit papaano isarili na natin yung bill, diba? Malakas naman yung ice cream dito. Medyo matumal lang ngayong December dahil lalo pa ngayong panahon ngayon maraming nagkakasakit, ubos-sipon. Kami nga lang, diba? Yun lang mga kamamshi, yun lang aking kunting share kung bakit ako bumalik sa ating Creamline. Malakas naman kasi at saka napakasarap naman kasi talaga ng Creamline. Kahit nga sa Selecta, kung papipiliin ako Selecta at saka Creamline, mas masarap talaga yung Creamline. Malinaw na. Yun nga lang, ayan, maliit lang talaga yung tubo, maliit lang talaga yung kita. Pero kung mabilis lang din naman, okay. Sabi ko nga dapat hindi na sila naglalagay ng price, tayo ng mga tendero yung bahala maglagay ng price kasi di ba gumagamit tayo ng kuryente, tapos namumuhunan din naman tayo yung namuhunan, hindi naman sila ang tawag dito, yung iniwan lang, di ba, na wala tayong nilabas na puhunan, kaya dapat hindi sila naglalagay ng presyo kasi alit lang talaga. Minsan yung iba nga is nasa piso mahigit lang, pinakamalaki na yung 3 piso, tapos yung sa pinakamalaki 12 pesos, di ba? Ayan, pero masarap kung masarap, di ba? Tapos sa freezer wala silang anong tawag dito, wala silang inverter na freezer. Inverter na freezer, yan. Hello guys, thank you for watching.